Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At ngayon may bago na naman tayong titimplahin yellowware. At syempre mag-shoutout tayo kay Dibon dito ng Palawan. Shoutout kay Dibon. At syempre kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, kung inyo magustuhan ang aking mixing tutorial, like at comment at subscribe syempre sa aking YouTube channel, Speed the Painter. At tara, antabayanan. Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. Ang ating pong titimplahin ngayon ay yellowware. Ayun, ng Boysen, yellowware ng Boysen, B7516 ang number niya. Siyempre gamit natin ay ito, hansa yellow at sienna natural. Ayun. Siyempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at kung nyo magustuhan ng aking mixing tutorial, at paki-like na lamang po at paki-comment para masagot natin ang inyong mga katanungan, at syempre isubscribe ang aking channel. Maraming salamat mga boss, at antabayanan natin ang sabayan nyo ko at magmimix na tayo. Ayan, nagputi na tayo dyan. Ayan, puti natin. At syempre unahin natin yung hansa yellow. Hansa yellow ating ipatak. At syempre haluin natin. Ayan. Ang hansa yellow ay ito'y matingkad na kulay. Ayan, yung hansa yellow niya parang yellow pa rin. Napasimple lang po nating mixing tutorial, napakalamig sa mata. Siyempre maglagay tayo ng kunting itong tawag ito ay lemon yellow. Kunti lang natin pagkatapos yan. Tagal lumabas, kailangan natin alugin. Kailangan kunti lang tayo patak natin, huwag natin damihan kasi baka pindat. Sienna natural. Tatlong kulay lang pong gagamitin natin. Padali lang po na natin. Hindi na tayo gumamit ng Venetian red, at ito lang sienna natural gamit natin yan. Sienna natural. At konti. Yellowware ang ating yung mga ganitong mixing tutorial ay dali lang po, at hindi na tayo mahirapan kasi masyadong simple siya masyadong.
haluin lang po natin na maigi syempre para hindi bang bumbo. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel Boss Speed the Painter, subscribe po natin at syempre i-like at comment at masagot natin. Pwede pa kayong mag-request ng inyong gustong kulay sa ating mixing tutorial. Wala pong bayad yan, libre po yan. At isa-shoutout ko po kayo kung sino po yung gustong pamix ng pintura. Tapos i-flex ko ang inyong pangalan sa aking screen. Siyempre para makita kayo ng inyong mga at maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel Boss Speed Painter. Haluin lang natin maigi at medyo tayo malapit na tayo sa katotohanan ng yellowware. Ito na po yung ating yellowware, ang ating po. Siyempre babalik ko rin natin ang ating mga pangulay. Ito sienna natural, ito ay hansa yellow, at syempre ang ating lemon yellow. Ito yung ating lemon yellow. Ayan, tatlo lang po yung ginamit nating pangulay kasi ito naman hindi na tayo gumamit ng Venetian red. Dito na tayo kumuha kasi medyo siya mamula-mula na At syempre sa mga taong sumusuporta dyan at sa mga nag-subscribe sa aking channel, at umabot na pala tayo ng 2,000 mahigit dahil sa inyong tulong. Maraming salamat sa inyo. At hindi na po ako naghirap ng mangisda sa ibang at kayo na po ang kusang nagsusubscribe sa aking channel, kaya nagpapasalamat po ako sa inyo ng malaki po. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga boss, at sana ingat tayo lagi sa ating mga trabaho at huwag nating pabayaan nating trabaho syempre, dahil yan ang ating susi sa ating tatrabaho sa araw-araw. Maraming salamat mga boss. God bless us all, at I love you all.